Morning mga master. So casting na naman tayo. Kasama natin ulit si Master Joel. Ganun pa rin ang setup natin mga master, no? Total sa 500 series na reel, saka delicacy na 602. Saka itong gamit nating lure mga master ngayon, galing kay Master Tackle Store. Available po sa kanya mga master, no? Maaga kami ngayon, mag-6 pa lang siguro. Mga master, update ko kayo mamaya kung may matadali tayo. Tayo mag first cast mga master. Subukan natin dito. Sakaling may emperor fish. Fish on. Fish on. Yun. Oh master, ano to? Parrot fish mga master. First catch mga master. Unang kuha natin, unang huli. Parrot fish. Good size mga master. 3 fingers ata to, 4 fingers. Hit na natin to. Catching cook mamaya mga master eh. Ito na tayo. Ano to? Kanto, Emperor. Emperor fish, sabi na ba mga master? Emperor fish! Yee! Laki oh! Emperor fish, sabi ko na nga ba mga master eh. Kababagsak pa lang mga master. Sinalo na agad. Pangalawang huli mga master oh. Mamaw, emperor fish. Ganda ng tama. Kababagsak pa lang mga master. Pangalawang isda natin. Yun oh. Yun! Akala ko pinitik lang. Inaayos ko yung reel ko, biglang gumalaw yung line mga master. Emperor fish na pala yun.
Dalawang isda natin. Palubugin natin konti mga master kasi malalim eh. Medyo malalim. Nakadali pa oh. Yun, palubugin natin konti mga master. Guys! Huli, alay! Drag mo! Bigyan drag mo! Drag! Bigyan drag mo! Woo! Dahil na mga master, balo. Guys, balo. Kilawin. 2,000 years later. Nakadali, kasama natin mga master. Fish unlock. Fish unlock. Dapat pala mga master, may rejig ang tingira natin dito. Dapat. Ay, GT naman dyan. Paranas naman itong 2023. Fish on mga master. Ayan na ang mamaw. Ayan na ang mamaw. Shit. GT to mga master. GT to, GT. Ayos men. Ang kargata takal. Takal? Hindi namin na. Bluepin mga master. Oy, wag ka dyan! Shit! Bluepin mga master oh.
Rad, tikram. Bilang. Yes! Love that! Woo! Woo! Shit! Ayos, man. Dali, mga master! Ano kilo? GT mga master, mga 2, 3. tatlo, mga ganon. GT pala, bluepin, mga master, bluepin. Fuck. Yes! Fuck. Yes! Nadalin, Tyron! Dali. Karga tapit tayo pagkaan. Saan? Mga namaterwan na ka dito ah. Di... Kilos, man. Da? Ta? Okay na, mag-swerte ka na. Dali mga master ah. Yee! On, men, kailangan sa katirad mo nga makadayo. Hmm? So, atak-tirad mo nga makadayo. Pagilid natin master para masigurado. Bluepin mga master, kaya pala gano'n ang takbo. Kita ka na yung atalain mo ya. Ha? Kita ka na yung atalain mo. Diskarte lang. Dali siya mga master, kala niya ah. Around 3 kilos. Ganda ng tama. Diyos tama na na. Walang kawala.